of Inday. Medyo karat-karat pa yung signal din sa mong lugar sa Digos. Before Dolanday, here in Digos, your signal is very choppy. I can't hear a lot of things you do. May nalang ron kay tinaw na paminawon ang inyong programa mga gapnod sa kinabuhi. But now Dolanday is very clear. Like a water. Your program segment of your life. Itago na lang sa pangalang Sherin, 25 anyos, taga Digos City. Just call me Sherin. From Digos, 22 years old, 25 years old, rather, sexy and adorable. Na ako'y nakarelasyon nga 75 anyos na nga si Ignacio. I have a boyfriend. He's 75 years old, but still kicking, still alive. Still strong. In short, young vines climb old trees. Nagkailami sa diyang ako'y nagatiman niya sa ospital. We met each other the one day when Ignacio confined the emergency room. Kayo sa man ako ka-nursing aid. Because I'm a nursing aid. Mura na ako siya apuhan sa tuhod. Yes. You know, I saw my boyfriend is like a grandfather in my niece. Apan dili mo yun iyang anak ni si Alona sa among relasyon. But Alona is shoulder and head. Because my niece shoulder my head. Di na ko ma-explain ganong gimahal ko si Ignacio. I can't explain my feelings anymore. Apan, isa lang akong tinuray nga gibati. But my feelings is one in a million you. Wala ko nangayog kwarta kaniya. I don't want money. I want his love and dignity. Og dinhi na nagsugod ang gapnod sa akong And kinabuhi. this is the story of this stuck of my life. Og dirining, And this is nitabu! what happened.
Uy, ikaw di nakatabang ang Amiga pa. Okay. Nakatabang ko eh. Okay. Nalipay ko kaya ayaw na kayo siya. Bisita sa tuloy tugaw. Di mag-out naman kaya ito. Oo, niya. Taon-taon pa. Karoon na! Sumat siya gusto. Malakot ka. Ay, naku. Sinitalis ako, Amiga, kaya na mo kay pasyente diri. Ah, sige. Itong binalambay ka, kinitigpas mo. Nag-abot yung mga babae na tigbasan. Salamat kayo ni mo. Si Ren, ibujo kong gatiman pag-ayo. Oh, okay lang kayo na. Ay, kabalo ka dahil. Oh. Isang 75 anyos na ko. Pero, kabalo gyapon kong mag-crash-crash. Naibog ko sa imo dahil crash kay tikaday. Ha? Galit gapon kay Tab. Sa pili lang na ka. Wala eh, masantan istorya ha. Ay, ako mga apo, sila rin natakda. Kung kato mga apo na sila George ug si Richard. May kabaguhan. Pero ikaw may naghatag kong kabaguhan sa kong kinabuhi dahil. Kung tagaan ako ni mong tsansa. Ayun di kami sa akong Panginoon si Ren. Ay, Ignacio. Ano may problema niyo? 25 years old nang diha ko. Kaya ikaw 75. Ganun na istitisip ko. Di, mabakaw. Ako ba? Kung pandonsip naman din ako na usama ka, di naman nakakaya. Igay, doon jugay ka ba? Pero ako, ligon pa kayo ni, gahi pa kayo ni mabikugan. Hindi parang kingkong nga mabikugan. Saman, umusugot ka sa kung hanyag di mo. Di na ka kinamanarbaho, di kwawad na kang personal na nurse na ko sa akong panimay. Ha? Sigurado ka? Ayaw kabala ka. Para di po sila kayo nung ngayon mura kong ikwartahan. Kay kabalo ko dili kayo nga na. Una-una, dyan tayo, ha? Oo, unsa man. Una-una, unsa ko. Huwag man siya huda-huda, di. Sakit na naman yung akong pangadan. Una-unagan niya kung hanyag ni mo, ha? Uli maghulat ko sa imong desisyon. Sabi ko gano'n ako panga. Pwede ma-step panga. Basta ha. Una-una, juga. Ay, anak, salamat kayo kinana Sama ka ka. mawa pa. Ha? Hindi ka sa mawali mo sakit ba? Nuwaan na, matulad sa doktora na si doktora. Oy, may mundal yun yung mabuhay king lahat. Dr. Jack, kung saan ba sorte ni mo, Dr. Jack? Monsieur, based on my medical expertise, ang sakit, gikan kung kayo mo nga sakit, na nipis ang imuhang baga, pero baga ang imong naong. Mau-mau sa kuno. Ay. Pero okay na karon na, okay na. Salamat kayo, makauli na ito ko sa ambod. Pero masakay ka, hindi ka magbagtas, ha? Anak, pasalamatan si Dr. Jack. Dr. Jack. Salamat kay Dr. Jack sa alaga ni Papa, ha? Pinanggar kita ni mo Papa. Grabe ko kayo niya mong pagkunanin niya kay sa tiguang na pero maldito ko ng tiguangan eh pero pinangga kay naman isang tanan kay Te, oy sana nadugay ko na lang sa kaya nanda, andam na, tara na. Junjun Ay, ganda, ganda. Numahal kina ka junior mo ni akong junior dok mo ni.
Wala na mo dyan. Ayun, mana si Dr. Jack doon. Muna nagkuha sa ako. Nagpatambal sa ako doon. Ikaw na may junior. Dr. Jack, salamat kayo. Oo, salamat ka. Yung kanindot ang kamot niya. Kantahin ninyo, salamat Dok. Salamat Dok. Sige. Muna namin, Dr. Jack. Oo mo? Sigurahan kagabanan ka na ako dito. Matawag namin mo, Doc, ha? Ate, tara natin. Sige, John. Doc, ato sa may Doc. Bye, Doc. Ayaw, John. Ayaw doon, John, ha? Kasi ka... Bye, Doc. John, calling card ako, John, ha? Text me anytime. Salamat, Doc. Tara, Okay, John, I love you. Ate, tara, ate. Doc, ato sa may Doc. Tara pa, paspasok lang ka diyan pa. Ay, ayaw kong biyahe ninyo. Sa ako na. Ayaw. Sina, isa na lang ba? Sina. Busog yung magay ko dahil. Sina, isa na lang. Buras Last na na, naman last na. ako. Sige na, ano na. Oh, lamig na. Ang dami kayo. Sa may Isa pa, isa pa. Amin ako. Amin ako last na. Nung ka pamagay kayo na pamdamay ka. Parang ulian ka ba? Sige na, isa pa, last na yun Sa may subakan din akong aros kalda. Isla, subakan na. Ay, gusto na kong karning baboy. Sige, una, mata ko. Ang gusto ko. Bawal ba? Anong baboy sa inyo, ha? Ano rin ba makulot ko ba? Nababal ba? Patay. Patay. Pa? Miss, kumusta man akong papa? Oh, okay lang ka, Aisha. Sir. Pa, gusto mong paminaw pa? Ay, lamig yung kay pamina pag nadalagang kuyog daw. Lamig kayo. Kawagid pa, no? Ano po ka, pero... Kabalo ka, Miss Sherin man tayo mong pangano? Oh, sir. Ayan na pag Sir Junjun na lang. Kabalo ka kanya kung tatay, kung ano kani, kanang komedyante ba, yagaon kayo. Ay, patsyanan yung ko daw. Patsyanan ako. Kawagid pa, no? Manawa. Yagaon kayo mo na nga. Sa problemado mi sa balay, siya magpakatawa. Mawagin ang problema ko na kung gano'n sa mamahan, positive kayo. Oh, laging? Yaga-yagaong kaayo. Salamat kay Serena nga, mas yung kitabangan na. Okay ra kaayo, Jun. Ate, Ah, nauli-uli na sa papa, lagsik na. mayo kay na Liliana. Kami ikaw, dali pa ko diri. Sa pangalan ni mo, Sherin? Shirin, ma'am. Ay, kay palabi po ko na akong amahan. Ha? Oh, ngano na po, di mo na po nandiskitahan si Siren. Ako man nagibuhat nga daw tan. O, siya ko no. Ikaw pa. Ay, pagsigig. Ikaw ka ni diyan. Pagpuyo na ko diyan pa. Ako nagkulang ko na imong nurse ni mo. Kaya maglihok ni imong nurse. Ha? Ang sagot, man. Kasi lain. Dalaw lagi. Gawa sa lain kay kagnaong. Lain kay katanaon. Lain kay kaglihok. Racist. Mga recess mo. Ayaw na ka na. Maunin nagatiman ako sa mga. Ayaw si Karinga niya. Kay kabalabihan ko ni mo. Kay naraman kayo yung uyab sa una si Rotmark. Ha? Si Rotmark kayo yung uyab sa una. Kasi, Mark. Bitay ko kati-katika. Ate, tama na kanina. Ikaw po na pagsigapil-apil diha. Apil-apil po ka nga. Ako nagtanong ko sa kayo sa itong amahan. Kaya misang, kaya itong amahan na isa na lang kawati. Huwag ka pirmahan na. Naayaw na ganito. Sa pamagkayuhan na mo gusto. Kaya mo naglain mo rin bayalan ni Marang Kwarta na may tuyo ni mo. Dili sa oy. Sige, dili. Ate sa pastoryahan ko na dyan.
Mga anak, basi kalimot mo. Pila na lang ko kahugnanin. Madlok na galing ko mo pilok. Madlok na ko mamilok. Basta di na mabuka ka kumata. Ba't napasagdihin na lang ko ninyo ko na. Mao gani na nga dili lang ko kay pagpanon ka ng imong nurse kayo kay basig atakihan niya kagsamot ana sige pakita-kita lang yan dughan. Manya kayo. Ate, ayun na ganun. Ikaw kakita naman ko na naghatag ang kwarta niya pa. Yaman na sildo. Silo niya pagkapinan man ani mo. Pareha sa matrabaho ka, may sildo ay. Hilak ka. Ito na sildohan. Sunod mong sildo. Ate, Ang adlaw ni mo diri ko ano lang 50 na lang mo adlaw diri ha. Tabla pa may trabaho mo lang na. Marisign na lang ko. Tabla pa'y trabaho ko. Nakaala na siya kung 50 adlaw. Libre ka noon. So tiyata mo, namin relasyon doha. Unsa? Oh, namin relasyon nga no diyan. Pantog ra kay imong mga liyok nyo lahi ra kayo. Ikaw diri silid mag-istoryahan na ita. Di ko mo sagot nga imo ni mong sugar daddy ning akong papa kay diabetic na gani ni imo pa rin nag-sugar daddy. Ma'am, istorya ko ba? Wala na ko na siya gihimong sugar daddy. Ako na siya gihatiman. Bisag pait kay lang naong ayun ang watag sugar daddy. Sirin, gimahal ba ni mo mong tatay? Oh, mahal na ko. Wala ko na kayong kwarta sa iya, ha? Sila Oh, ha? Mahal kay ko, Dots. Oh, ha? Diwat. di ko mo sagot. Ako na po, Ano ano? naman? Ay mo lagi pagwartahan lang ako amahan. Wala lagi ko na kayong kwarta sa Ate, iya, ha? tama na. Paminaw sa natong side ni ate. Ikaw po otro pa dira ka dito. Wala pa rin kinabuhat mo ni mo sino mga yan. Ate, ako og si tatay lahi. May ayaw mo Asa ba ka payasa. naliwat? Asa ba ka naliwat? Tubak na John. Sige, John. Bantay ka, huwag kang lawas, John. Wala lagi ko giliwatan. Naliwat ko sa nguyuan. Kato si George. Oh, pariyan mo ato. Ha? Pariyan mo ato, Richard. Sa kinsa ni babae ato. Ang Richard ni mo nga. Nakagay pangalan? Naliwat ka ni Rondel. Ako limot ko ta si Adrian. Anak kayo itang magbawali sa imong paghigugma. Kaya ginagmindahalay dyan doon ni Basirin. Kalokohan. Tasyo. Ito isa malaking kalokohan. O si Tasyo, Ignacio. Kaya naligin na rin sa diri. Ignacio, kung pangadili Tasyo. Dili. Dili ko sukat. Ikaw babae. Oh, Sirin. saman, ma'am. Layas dili. Uli dito sa iyong asa kagigan. Panik na sa Dili ospital. ko. Ah, Oh, dili na ko biyahan si Ignacio lagi. Ignacio. Ate, basig mo na si Papa kung... Sir. Uso na. Pikit na dire. Magkita na clay Toyex! Yato ning mata, mayanan nyo si Kawas. Palayasan ni dire. Okay, kayo ma'am. Balay ba po yan, ma'am? Balay na ta. Dili na ko biyahan. Dili, buyan ko Uli na ta, ma'am. Uli na nito. Ayun na. Talisa tuyo. Talisa. Isa man nilo. Talisa. Ayaw siya pagkuha na. Ayaw naghilagte. Ayaw naghilagte. Dili man ni gadi. Hindi naman gani makaya. Kuha na lang eh. Ayaw sige ka rin gadya. Ulat mo kung pagkausun ako sa sakong panimalay. Dili ikaw ang nakamagbuot. Kaya ko gyapon ang... Ignacio! Ignacio! Pandamay mo. Ako na pa magbuot. Nakasabot mo. Ignacio, muli na lang ko eh. Di maghapon ko gusto sa imong mga anak. Uli na! Ano yung balay? Muli na lang ko ha, nakaibakin ako. Ayaw nagbuhat na si Renke. Uli na lang, Kung ma! nahato ni mo na ayaw. Muli na lang lagi ko. Uli na lang. Akalas-kalas na lang bukas dire. Inuwag ba nga pati sa Facebook, yaway ka na nila. Oh,
Ako rin. Sa Twitter pa, sa Twitter. Ako rin bahala na nila. Dili. Muli na lang ko kay magkagubot mo diri ah. Ayaw sa lagi. Muli na lang lagi ko. Sige. Uliho te ka pro niya na. Las pundarod sa pandamay. Kay para malagsik ko. Naay mo anak ko to sa gawas oh. Sabi na siya. Kay bahala. Dali. Hilot ako. Oh, kasi mo magsugod. Hindi ka sa ingron hantod sa split edge. Wala ka. Kada. Oh, sinaundar oh. You want this? Oh, you want this? Ay. Agoy. Ko. Oh, yeah. Oh, dara pa oh. Nagibikogan ko. Hindi ko bisa kasi pintumdan niya. Ate, si Papa nabala ka na kay Kukoy di na mukaon. Magsakit-sakit na. Mukhaon na lagi na, kay gutomon. Mukhaon na gutomon na. Ate, Asa man? 5 kaadlaw na sa may kaon. Unsa! Dili na ka na mayo. Sobra to na. Ano ka kalaingon? Karon na buo kabalo si Tuyix. Tuyix, dahil na god. Eh! Ikaw ba nga? Ano nga mo kaniingon nga? Si tatay. Ano mo nang utanang? Ano mo? Ako ba yan? Ibayran gani ka para timano na among amahan. Ganong asa man ka? Anak mo, anak mo. Monitor pa mo. Iban ko ninyo aman yan. Sama lang ko. Tubag ka? Tubag ka? Ako ito, sipo na lang ka. Ano mo kaniingon nga 5 kaadlaw na siya may kaon? Tubag ba? Yung magkani ko magtubag. Kung ibalasa ng Tuyix, di lang. Ay, ma'am. Nga nung mamang ka nang ingon. Nga nung ingon, ma'am, nga kuan, ma'am, inanda, ma'am, nalibog na dyan ko, ano. Ito, yes, sinanong ni siya dong, ha? Dapat mo-report ka kung hindi ka as papa. Report na, ha? Okay, ma'am, okay, ma'am. Dr. Jack? Mga mga guys dyan. Dr. Jack, check up pa pala si Papa kung kumusta na siya. Wala siya, 5 kaadlaw na siya. Asa man? Tara, dali, dito sa kwarto. Uy! Pagkahubag sa imong tonsel! Pagkahubag sa imong tonsel! Pagkahubag sa imong tonsel! Isa dok, balik-balik yung ginawa storya naman dok. Wala balik-balik kong istorya, John. Binabanda lang ang utingog tungod pinagod-ba sa imong papa. Sa kono! Dok, diyan sa naman siya dok. Kani, bunga lang sa kanan wala tayo mabuhatan kani, mahal kayo ni siya, pero naman ito na yung iyang tonsillitis, hindi na makaya ang iyang lawas. Kaya iyang isa edad niya. Rico, kaon. Kanali lang, namang ko ikuan na rin, namang kani, isa ra ni, isa. Kanali lang, nakoy tambalan Kanali, asa mo itong, nakoy nibili rin ng 5-star, hikot na pa rin. Kanili mo kung pagkaon ng 5-star. Kani siya na Ignacio, pagbutuan pagbutuan wala ginang imuhang kuan, wala ginang imuhang ganing tonsil. Okay? Dok, ayaw lang siguro dok, hindi man na mayo yung iniya dok. Mayon kani kuan 5-star ni sa 5-star. Dok, Sindihan na ako niya. ayaw sa dok, kaya paghatag sa disclaimer dok. Do not try this at home. I try this at home is because this O sa dunay, do not. Kaya na, pag umahan pabutuan ni pagkalong na nagdunat, ha? Okay. Amo mo niya! Amo mo! Ano ka naman ito? Amo! Kana!
kusog ang buto. Basta man. Pa, usay paminaw pa. Dili na sakit ako sa tudlan. Dalawa. Pero nagyan po kabukaon. Nga naman pa. Kabalo na ka kung ano na. Kung dili mo pabalik kung dili. Mamay pa mamatay na lang ko. Ayaw pa. Babalik ko na mo to si Shirin pa. Pabalik ka ninyo kay kung dili. Butong ko. Ayaw pa. Sabot ka ron na niya. Tawagan to si Kapay. Pero uban ko ni mo. Bugak ko ni mo dyan. Kamu din, doktoran payat ng doktor. Ate! Ate! Oh. Noon sa din yung amahan. Di na mukha si Papa. Sa? Di na mukha si Papa, bungol ka. Ano man? Wala na yung katimanan? Ikaw yung ipangita. Balik pali yung Shirin, balik na lang rin para mamuhay pa niya mong amahan. Pero, dili na ko. Awayon na ko ninyo. Dali na, hindi ka na mawayon. Hindi na. Sigurado mo? Lagi. Oh, sige. Ah, Anak ko! Ibalik ka. Oh! Ibalik ka. Kay gimigaw ka na. Basta naman ka! Anak, salamat ka na. Pa, kanitan nang bubuhat na mo ni para nimo. Salamat kayo na. Di kaya di gusto nga mamatay kag sayo kay mamayaan nimo po. Handa mo. Asap, Pa, kung sa may mong balak, Gusto na ko magpakasal na may Shirin. kagot pa? Mahal naman ginauso ron. Kasi tawag ka to si Boy J o si Rodel, may mo picture na mo. Kagitawakan sila pa. Mario. Jun. uy, Dr. Jack, Ikaw kung ano sa mandawag wala may plano natin daw, Jun. Dasing na kaya gustong plano. Ako ko yun ako ni mo, Jun. Rosa naman ikalimutan doon. Dok, Di ba? Dok, Jun. sorry Doktor, hindi tayo talo, Dok. Mama? Ay, ano na kayo magkana, Jun? Kaya, subi na. Jun. Nagurams, Jun, kiber, anak nila. Iberkay ka. Sila dyan In my face, Jun. Doon ay naghinahin na istorya kay kabaw na kung unsa ka. Alam ka na natin. Tali diri mahal. Mahal ko. Oh, Ignacio, samahan. Oh, di sige mangutada na siya. Labing-labing Sabay sakit. punta-pun. Sakit-sakit. May luto na tubig. Nakasal yun mi ni Ignacio Dolanday. Walay palag ang iyang mga anak. O sa pagbahinay sa ilang katigayunan, wala ko nangayo. Kapan mismo ang ilang anak na ang ihatag sa akong bahin. Isip asawa sa ilang amahang si Ignacio.
Ipakita na ko sila nga wala ko nagapas sa kwarta silang amahan. Bisan og tiguang na ilang amahan og batanon pa ko. Ipakita na ko nga mahal na ko si Ignacio. Siya naghatag kalipay ka na ako o kahayag sa kong kaugmaon. O sa katuig na sa dihang nipanaw si Ignacio. Patay lang. Ang gabo, ipatay ko ninyo sa istorya. Ang damay mo. Ang damay mo, mauna mo. Ibingaw ako ni Ignacio. Pero bisag 75 anyos na siya, nabinlan yun ko niya og binhi. Buntis ko, atong atungura, ug nakaanak na ko. Sayang lang wala siya kaabot sa mong anak. Kung asa magkakaroon, Ignacio, diha na lang ka. Daghang salamat. Inyo suwat magtatampo. Sherry.